mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG as in Super Packaner Secret File. Kinain niya ang hindi dapat kainin. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang ikuwento ang hindi ko malilimutan nangyari sa aking buhay. Itago mo ko sa pangalang YT. Dahil ako ay may kaputihan. Kaya YT ang itawag mo sa akin. At ito ang aking SPG as in Super Packaner Secret File. Eto na nga. Miyembro ako ng isang dance crew sa school namin. At dahil doon, ginagabi ako ng uwi dahil sa practice. Usually, alas 7 ng gabi, nasa bahay na ako. At nakakasabay ako sa pamilya ko na maghapunan. Isang gabi. Siguro nasa lagpas 9 o'clock PM na ako nakauwi. Kasi that was the night before the competition. Pagdating ko sa bahay, si Mama nasa sala, habang yung mga kuya ko naman nasa kanya-kanyang kwarto na. Sabi ni Mama, kanina pa raw sila tapos kumain at nasa ref daw yung tirang pagkain. Kaya naman, pumunta ako sa kusina at dumiretso sa refrigerator dahil gutom na ako. Pag-open ko ng ref, yung clear na Tupperware na may lamang biskwit, yung nakita ko agad. Tinamad na akong mag-open ng ibang Tupperware dahil sa pagod na ako. Kaya yun na lang ang kinain ko. Hindi siya masyadong masarap, pero okay na rin. Kinuha ko yung Tupperware at dinala papuntang sala. Umupo ako sa harap ni Mama habang busy siya kaka-cellphone. Maya-maya pa ay inalok ko si Mama. Ma, gusto mo? Saan ba to galing? Saan galing tong biskwit? Tanong ko sa kanya. Anong biskwit? Sagot niya sa akin. Pagtingin ni Mama sa akin, nanlaki ang mga mata niya. Sabay sabing, "Hoy, bakit mo kinain yan? Para sa aso yan. Bakit mo kinain yung treats ni Brownie?"
Kaya pala posh-shape siya. At halos bite-size. Doggy treats pala. Gusto kong iluwa. Pero, nakasampung subo na ako. Nilagay raw yun ni Kuya sa Tupperware at ipinasok sa ref dahil nilalanggam nung nasa plastic pa. Kaya pala ganun yung lasa. Parang biskwit na kulang sa timpla. Ay, hindi ko yun makakalimutan. Naging aso rin ako minsan sa buhay ko. Pero buti na lang, the next day, nanalo kami sa dance competition. Siguro, sinuwerte ako dahil sa kinain kong dog treats. Try nyo rin. Baka kayo, kung sakaling makakain kayo, swertehin din kayo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Whitey. At ito, ang aking SPG, as in, Super Pag Nerd Secret File.